Wala ang telatan natin. Pakita tayo gidamdaman. Masida tayo. Pasida tayo ta. Ang sinutin mo na nga mga nakay. Ito na mo na matay. Naimbag nga bigat kada kayo amin apaw. Welcome back to my channel. Kaya teramidan tayo tatapo. Nagbirok tayo manti uungan. Aji kung kunada nga mamarang. Ito yung nga mangkita. Marang dati makita tayo dito apaw. Ta. Gana jay. Banger jay. Birokan tayo jay. Di uong na maglapam migat tayo apaw. Dito tayo nga banda nga mang birok kaputi ko. Uong. Nasamag sika. Sa pila ko mata gundawain na tayo na aputa no. Baka na makita tayo toy. Uong. Da nagbirok tat tayo na pong nalada nga padak. Check ka mapanak pa ibanger. Kabakiran nga kung nada. Bara ka dati makita nga uong. Noon siguro tinagtubot di aputa. Nispread dati clear out din eh. Muray uong tibuntunin ta naimas mo lang tadayay sa tayalan man ang tibulong pareya napanain ti pamigatan noon sama po banog aso sama it papaya po tumtumba lang ti papaya ti kataltalunan na it dito yapo dapo umuong bunton na po ini agawan tapay lang mga datoy balin pa'y datoy noon nga talaga ti masidan na po so nga stilang ti sidan ti Ilocano so ito yung muna nga dikan na po katapay na awan tinabirukan tayo di dyan niya po tapos tatati banger uy kabukbutang magaminti nga unagan niya po niya kasabakan mo si ka baka nagdatikot ta kumaga nga dakkel nga ulag nariga tayo kaya po pinag-aapit na rin eh yung mga pinag-aapit tayo dito yung birok banger ito ay nasa maklonit kaya po kabutang ko nga munag dita tatay na yung tidakkel nga kasya tisirok na barang nga dati nagtuwa po magate taltalon ni kumpare nga ni dani man nagapitan naman pang babainan ito birok apo ito kasama kan sapay lang ko mata dati makita tayo nga mamarang kan uong bunton nagamakin na pang nasa magsika ang garon masida magbirok tayo ay dati nagtakaw sa bati ako tinibana sika talo ko na dyan slasabana mga tibaan na uray uong buntunan basta da damat apo aji na yung bati ba ano yung bisokol masida nga tadataw ito sidante lang natila-tilan tayo ano po nasamak na talaga dyan yan ay tanaga sa kanto yan ito yung muna nga nagkita siguro titi uungan nasamak na talaga sa ati sago nga kuna kanya po ni sago Ilocano adda nagbirok dito yan na nagasakanan guys sirok man ti ko ti pagkitanta tilukban uri uong bunton langan siya kaya po na yung nalungtot nahin tayo paglanayan na si dati lanayan na ginala tayo nga uaw
Ay, oh, kararat. Tapay ko mo kawiwit mga kwan eh. Uy, kakata. Katagdapay ko mo dito macambahan tayo nga banda na ita. Di mo tipong tunan siya. O mulat tati mamarang ako na da. Diyan po uong bunton. Tinay. Hindi nga mamarang ate ako uong bunton lang. Ito niya po. Balay natin yan. Nay. Makit-kitak sana di adong uungay. Samsa na ito hindi kong kunadang uung agad doon. Ay, sa bali si ka. Ito niya ako lang. Mading uung agad wato eh. Tapos yun eh. Ay dito eh. Ano kan? Sabi niya ako ni Maysa. Makan nga taday tayo po. Bakay din niya ako ni. Ito niya. Nah. Hindi mga uong agad wato. Hindi mga mamarang ato eh. Ito'y masida nga ta ate ya nagaduma nagtubot din ako na eh pwede na po na eh hindi nagaduda mo si ka oo nga tag ito tutubot kaya ako nagaduda na eh nagdududan eh yaman na mamako naman si Daroy nagdudusi ka naman si dagmuti ko akasya na hapon eh dati kuiba na dyan eh baka rumor di takkel nga bilat dyan wana eh masida nga tayo na hapon eh uong mo na eh uong si kahapon eh nabukal-bukal na ay ataw ni napasok-asok na ito ataw yaya bukal-bukal natin ako nga po niya ay naluon lang si ka tati gasok-gasok ka po na hindi ko na pindot ka gasok subli mo lang ay atoy anting-anting ni Cardo siguro atoy masok-asok kanya po niya makan na atoy wala ente tayo pakita tayo mandamdaman dyan makan dagdag-dagtoy hindi ka mga ano makanda to bantokid di makalason di awanin goodbye earth tayon gaduda po na eh bagada nga masida ka sida entay damdama tidak po na eh ang ango na siya buteng mo dati ko pinil
Nang lang si ka. Hindi mga kalaji mamarang ataw. Masida siguro. Nih. Ini apa nih? Di mga uong mamarang ataw. Hindi kat uong tikon sama. Uong babae. Bumangir tayo ginapon eh. Dita, barengan dati uong bunton. Tiga minti pungto natin kat yung tidakkel nga kayo nga natumbang ako na da. Punay na po. Nasamag si ka. Ti mamarang nga makita tayo kuro. So kita kung kunada nga sagsago po, sago-sago. Makan na itoy. Makan na dati bagas nan nadadakkel. Nasamag ti po. Anusan tayo na tao magkarti pamigat tayo ka. Hago man di kumari dyan no mayawid mong sida. Agay. Ato ito mabasik. Alam tayo latan na. Supay na yun na. Dapat dito eh. Bunton nga kunada. Ato iti. Nabiro kan tayo ito'y kabakiran. Yung bangiride. Kita tayo lati bunton to yun ata. Di tayo mga lati. Kung tayo di tayo magtutubaw. Di uong. Di uong mamarang. Ito yung kanta dito eh. Kung kunada kami na po, madi ka nagpakita yung agad doon ko. Madi nga para kanya, hindi mamatay. Agad daw. Uong kubra at iti makita tayo iti hawanan. Kasama kan. Uy, turturib tayo yan kasama kanan. Kabarbarang nagdangay day. Masama nga talaga. Nay. Bagada hindi ka ito'y kanong kayante ko. Star apple. Tugtub-tubuan na. Ay ko amate ako pansyon. Lumabasak pa eh. Bari-bari dayo-dayo. Awan. Mga tayo, birukin na yan. Ay, danapantoy tayo. Nagbiro-biro kayo yung pada ko siguro nga ako nabirukan na. Awan si ka. Ang tinagtubong ang buntot. Ati lang sa titiron tayo na eh. Nuri ka tao. Dapat kang ganus na ito na wasublin tayo. Dapat jay. Ewan talaga po. Tingnan kita tayo. Tingnan tanay. Yan ang tato. Ang tatay po, uong latang tatoy. Uong ang talaga. Uong. Ano uong ti ko data? Zero tayo ti mamarang tatak. Awid dati ti mang mangyari. Dati tayo mananapaw kasama kan ngayon sakto ataw. Sama kan. Ngam nalinis ni sirok na po.
Barang adda yung kabumutang mo si ka. Nandam ate ko uung-ungot uung-ungot. Ito may paralan dito nga nagtubo na mamarang. Tingin ta mga unagan tayo barbarat dati nagtubod tayo. Una yan nagsama kain. Kaya po nasama ko bunton na umuong bunton siya. Palaharan ta ko ti uong mamarang tayo. Kaya po na punay na yati sa maknat to yan bakan to kidete agdagjajan tinga banakaw na ano yun basta jay tanah sa magtalaw na yun kabubuto nga yun ang pagnaran ang lata po sika ang gasat awan gasat pagulit rin laman sa mamarang napiapan mulit nyak ko rin sa parayan mga dato mga manisan nyak ko rin napiapan pagulit rin dato baba ito apaw pinagapit man tayo yamin kung tinala tayo apaw nagtubong nga mamarang buong bunton lang gasat tayo ito tinala tayo apaw hoy balin matin siguro na po si daan hoy gururi gamin dyan ka master ket hanggang na dito ilang ti video tayo napaw duray no kaskasan no buyan nyo latta ko mata uray no tinala tayo nga daw ket makatulong kayo nga buya kanyak na ito ilang napaw patinggalang dito ti video tayo ket agyamanak kanyayo at sapay lang mata ag subscribe kayo apaw tano kanayin nyo kung mabubuya ti video kaparparalan hanggang dito ilangain salamat agyamanak